It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa murang edad, naging bayaran ako. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa programa mo. At eto ako ngayon, natagpuan ko na lamang ang sarili ko na isinusulat ang kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Mara, taga Nueva Ecija. At ito ang aking secret file. Panganay ako sa 4 na magkakapatid. Ang tatay ko ay worker sa palengke. Ang nanay ko naman ay taong bahay. Sa murang edad, alam ko na napabayang ama ang tatay ko. Kaya niya kaming tiisin na walang pagkain. Basta ang mahalaga, sarili niya. Yung tipong siya may pagkain. Hotdog o di kaya naman sardinas. Samantalang kami, kanin at asin lamang. Basta siya busog at buhay. Wala siyang pakialam sa amin. At yun ang hindi natiis ng nanay ko. 12 years old ako nang iwan niya kami. Alalang-alala ko pa nun. Ang dami-dami niyang gamit na dadala-dala. Ewan ko, DJ Rocky, pero nung panahong yun, alam ko na aalis ang nanay ko. Ang sabi niya, "Huwag kang mag-alala. Babalik rin ako." Iyak ako ng iyak nun. Nagmamakaawa sa nanay ko na huwag kaming iwan. Pero umalis pa rin siya. At hindi ko na siya nakita pang muli. Nagpatuloy ako sa buhay. I was 14 years old. Nung sinusundan ko ang tatay ko sa inuman. Yes, DJ Rocky. Sinusundan ko ang tatay ko saan man siya magpunta. At madalas, ang puntahan niya ay inuman. Bakit ko siya sinusundan? Dahil gutom na ang mga kapatid ko. At nang minsan ay masundan ko siya sa isang lugar na pinag-iinuman nila ng kaibigan niya. Napansin ako ng kaibigan niya. Nagbigay ito sa akin ng pera. Nagulat ako nang sabihin ito sa akin na aalagaan daw niya ako at papakainin.
At kung iniisip ko ang mga kapatid ko, wag raw akong mag-alala. Kasi kasama raw ang mga kapatid ko sa aalagaan niya at papakainin. Naniwala ako doon, DJ Rocky. Neneng-nene pa ako noon eh. Ang hindi ko alam, may kapalit pala lahat ng yon. Oo, DJ Rocky. Paminsan ay inaaya ako nitong kaibigan ng tatay ko na magpunta sa banyo. At sa banyo ay doon niya hahawakan ang masiselang bahagi ng aking katawan. Nasundan ng pangyayaring yun. Hanggang sa pakiwari ko nasasanay na lang ako. And hindi lang siya yung lalaking gumawa nun sa akin, kundi may iba pang mga lalaki. Akala ko tama yung ganong gawain. Walang mali sa mga ganong bagay. Basta may makain lang, okay na. Pero hindi pala. 16 years old ako nang nakapag-asawa ako. O diba? 16 years old, pero may kinakasama na. At etong napangasawa ko, wala siyang alam sa lahat ng mga pinagdaanan ko. At 16, nagkaroon ako ng anak. Pero tuloy pa rin ang pagtawag sa akin ng kaibigan ng tatay ko. Wala akong magawa eh. Pakiramdam ko, malaki ang utang na loob ko sa kaibigan ng tatay ko. Para bang siya na yung tumayong tatay sa akin. At aaminin ko, may kasamang takot na rin ang nararamdaman ko. Five years later, nagkahiwalay kami ng ka-live-in ko. Kasi sinasaktan at ginagalaw niya ako ng sapilitan. Hindi ko kinaya. At doon napagdesisyonan ko na lumayo sa lahat. Gustong-gusto ko nang tapusin ang buhay ko. Tinatanong ko ang Diyos kung bakit ganito yung buhay ko. Ang gusto ko lang naman ay isang simple at maayos na pamilya. Pero bakit puro pagsubok? Hanggang sa kinaya ko lahat. Sa ngayon, 26 years old na ako. Sinusubukan kong bumangon sa buhay. Nandito na ako sa ibang bansa para sa anak ko. Ginagawa kong motibasyon ang anak ko dahil ayaw kong pagdaanan niya ang mga pinagdaanan ko. Alam ko sa sarili ko na makakaya ko to. At kahit anong pagsupok pa ang dumating sa buhay ko, kakayanin ko. Kasi may anak ako. Sa ngayon, DJ Rocky, takot na ako sa mga lalaki. Pakiramdam ko ay manggagamit silang lahat. Ewan ko kung makakapagtiwala pa ako uli. Pero alam ko na may plano si God para sa akin. Kaya kakayanin ko lahat. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Mara. At ito ang aking secret vow.